playstyle nila para makapasok sa meta. Pero ito na yon. Nagdaan na ang mga iba't ibang klasing era ng ating liga. At itong mga players na to, timeless champions ang ating tinitignan. Pumasok na tayo sa ating drafting phase ng Game 1 of this Best of 3 series, Tlph. Ang nasa blue side, Rora naman ang nasa red side at mukhang natanggal na agad ang mga iilang signature picks natin. Okay, what makes a great player ba? Siyempre, yung kaya mong sumabay sa meta and as well as onto your adaptability sa kung ano yung kinocall for ng lineup niya. Pero dahil nga, direct to the point, tanggal agad CC. Edward, magaling ka pala sa mga ganon. Likod, ha? Yeah, ang gusto kong i-point out din dito is yung respect ng Tlph with the Fanny. Finally, after a whole week, we see Tlph pick up the Lancelot first pick last week. Pinipilit nila yung YSS. Napansin na to ng community, napansin na ng comment section. Sabi ni Tlph, pues, Coach RC, amin na yung Lancelot. Zero hesitation on that first pick, Lancelot. Mula dito kay Carl T. Sasabihin ko sana, Lance TZ. Pwede rin. At this point, one of the more legendary players locking in his legendary pick from M2. And now ang response ng Aurora Gaming. The YSS lock-in, still 100% win rate on red side. Walang red 3. Sabi ng Aurora, pinaresan kagad ng kabayo. Di natin alam kung pupunta to sa kamay ni Edward or pupunta sa kamay ni Light. But something that I want to point out is yung combination ng Demon Knight at ni Light dito ay sobrang importante for Aurora. Kung pag-uusapan natin yung limitations ng oras, hindi nag-e-exist to for Aurora. Kasi kapag tinignan nyo yung lineup nila, magkakaibang team yung magkakasama dito. You have the Blacklist, you also have the RSG. For the longest time, silang dalawa talaga yung dynamic duo, yung mahilig pumatay ng mga hero sa mapa. Before the Baby X duo, meron din talagang Demon Knight and Light era tayo na nakita. And I do like na for Tlph, nag-vamp up agad sila ng stable na frontliners. We have the Gatot and even the Povius here per Sadford. And itong Povius na to, no, medyo wala na rin yung natural predator niyang CC. Tinanggal ito ni Coach RC. But the clue is open to take kung sakaling gustong itong kunin ng Aurora Gaming. Ang problema sa clue, I would say, is medyo makukulangan sila sa parang puro ka protection, walang aksyon mula dito sa Aurora. So, Aurora, ang ginawa nila is binalansin lang nila yung kanilang frontline, yung kanilang defense, yung kanilang engage. I really like this lapu-lapu pick-up. And ang malupit dito, no, nagka-revealan kagad ng room tsaka XP. Wala nang tago-tago pa. Sanford Edward, suntukan kagad. Oo, at ang ganda ng suntukan na to, yung trading ng lapu-lapu pati na rin ng Phobius sa lane ay talagang action-packed dahil ito yung matatawag natin na kahit hindi silang magpatayan, yung trading ay nagmamatter. Kasi kapag nalugi ka ng sobra, you're good as dead. Sana umuwi ka na lang. You're right. It's all about the action and taking hits din. Diba? Hindi yung pwede puro sustain. As you mentioned, you have to somehow get onto the balance of that. Pero ngayon, wala na rin si Lina, Duyi, for Tlph. So, mababalik tayo sa mga available na Farsa, Kagura pa rin. Yeah. Although wala na yung Farsa na band for first phase ng Aurora, pero ang masarap tignan dito sa draft nilang dalawa, no, is talagang full respect sa isa't isa. Pero pag pipik na sila, wala nang respeto. Comfort ko to, kukunin ko to, hindi nagmamatter kung ano man yung sagot mo. Pero dito sa second phase, ang tinitignan ng dalawang side ay ang Mage at ang Gold Lane. For sure, lamang ang Aurora kasi hawak nila yung last pick. Baka nga yung gold pa yung makita natin from their side, no? Dominic getting that last pick for Aurora, and maybe yung Mage, paunahan si Yue, tsaka si Sanji. Pero ang kinagandaan dito for Aurora is ang dami pa nilang options. Although wala na yung mga signature Yue heroes, no? Pero may Valentina pa kasi. And apart from the Valentina, tinanggal na rin. I'm liking the Mage bans right now dahil napipilitan silang kumuha ng mga maybe freshly buffed, freshly adjusted heroes. We're talking about the Lilia, yung Eve ay nagbabalik din. So hopefully, no, may lumabas na bagong hero dito sa mid lane. But in terms of yung mga natitira dito, no, may Kagura pa naman. Yung mga basic na mga napipick ngayon. Even the Kimi is still available na, by the way, 80+% win rate ang Kimi ngayon. Ang nami-miss ko sa mid, lalo no, from Aurora, sa totoo lang ito yung Zask. Oh yes. Kasi ako naniniwala ako, pag assassin ka, medyo bad trip yung Zask na yan eh. Imagine mo, Hayabusa ka, shadow kill mo yung uod. Yung spawn. Hindi lang yung uod. Tapos biglang may lalabas pang Dominator's Descent na buong ultimo sasaluin niya. Pag Lancelot
mag-reload ka, men, oo, dadashan mo yan. Pero pag bitin yung dash mo, tapos may talon pa yung uod, nakaka-bad trip yan eh. Kasi kayang ubusin yung HP mo. So it's up to Aurora if they want to preserve kung ano man yung lanes nila. It can be the gold, it can be the mid. Pwedeng si Doming kahit na yung last pick, pwede rin naman si Yue. Pero I think may merit dito na kunin na nila yung hero ni Yue, especially if it's comfort. Maybe something like, again, Lilia, Vexana, even yung Faramis actually, I wouldn't mind against Tlph. Oh, maganda din yung Faramis kung sakaling gusto naman nilang i-extend yung teamfight. They do have the high loss. Maganda din yung prolonged teamfight kung sakaling kukuha sila ng Faramis. Pero again, sana may bago, no? I do agree. Lilia could be a choice here. Tumaas ang spell vamp. Pero they're still gonna go to the Kimi. We talked about this earlier. Mataas ang win rate ng Kimi ngayon. Bakit ka palalayo? Around 80, di ba? Around 80. For week 2 alone. And for Tlph naman, pwedeng dito tayo makita ng refreshing na mid lane if ever. Kasi nga, recently, mga na-adjust is more on the burst damage type of mages onto the mid lane. At specialty rin yan ni Chef Sanji. Oo. Actually, wala ang dilemma dito is walang naiwan. Yung Farsa and Louie, na usually pinagtatapat kay Kimi, wala na. Pero Kagura, yung, well, actually yan, naiwan pala for Tlph. Now, gold lane. For Oheb, maybe Harith. Okay, medyo greedy to Oy. Pero let me just correct myself, hindi pala 80% ang Kimi pare, 100% together with that YSS. So yung dalawang pick dito ng Aurora Gaming, the Yisunshin and the Kimi, currently 100% win rate sa ating liga sa ngayon. Mukhang nagsistick sa statistics ngayon ng Aurora Gaming, picking things that are working out sa ating meta. Medyo mahirap to for Tlph. Aurora could just go for a Granger, Bruno. Ang taas ng death ball ng Aurora. Kasi hawak nila yung early game, hawak nila yung mid game. I mean, ang problema lang talaga nila is yung first turtle, honestly. Pero pag tinignan mo yung heroes ng Tlph, medyo greedy yung kanilang setup. Medyo giging sacrificial lang dito yung Phobius. Even though they have the damage, parang hirap labanan ng firepower nung Hylos dito, and they get the Harith as well for Doming Kite. Things are looking amazing para dito sa Aurora Gaming. A triple quote-unquote marksman setup para dito sa side ng Aurora Gaming. Kung endgame yung kulang sa kanila nung last week doon sa 10K comeback ng Falcons, baliktad naman ngayon. Sobrang dami nilang panapos ng laro. I mean, at least pasok na sa keys to victory na binigay sa atin ni Wolf. Take it to the late game. Question is, kaya ba nilang dalhin sa late game? Knowing yung naging laro ng Aurora last week, they're kind of very aggressive in the early game. Pero makikita natin yung in terms of execution kung paano nila lalaroin dito kasi sobrang importante yung window na meron dito yung YSS at pati na rin yung Kimi. Medyo may doubts lang ako ng konti sa Harith pickup kasi in-amplify mo yung presence nung Kagura at pati na rin nung Phobius. Essentially, walang paki yung dalawang heroes na yon against the Harith. But let's see, at least it's a more aggressive goal laner compared to the scaling ones. At tagisa na nga ito ng ating mga timeless champions. Welcome to the Land of Dawn for Game 1 of Tlph kontra Aurora Gaming. Excited na talaga ako sa tagisa ng dalawang to. Dahil sa last week performances, sabihin na natin medyo mauga. Pero yung mga champion kasi, yung mga timeless champions, men, the comeback is always stronger than the setback. Kaya abangan natin yan kung magre-reflect na ba yung changes here para sa Aurora. Meanwhile, isa rin sa kanilang Infinix keys to victory was actually set the third option kung sakaling late game. Kagaya na sinabi ni Midnight, yung early to mid dominated na para sa kanila kung sakaling makuha nila at makapag-set doon sa first turtle din. Yeah, kaya sobrang importante nung XP matchup between Edward and Sanford. Yung poke, every poke, nagmamatter yan kasi may dadaan dyan, may jungler na pupunta dyan, may duo mid na pupunta dyan. Of course, clear muna nila yung mid lane, pero for sure, pupuntahan ng mga tao yung XP lane. Especially pre-level 4. Kadalasan nga yung mga teams natin gumagawa talaga ng mga very specific na play para lugihin ang XP laner ng kabila before that turtle starts. Pero mukhang sa mid lane muna ang ating bakbakan. Lagi may mini game series dyan yung mid lane, parang palamangan ng poke. Unfortunately for Yue, na-poke siya dito ni Sanji, hindi kasi abot ng netong dalawa. I mean, technically abot naman, kaso ang problema, sakit ng sakit ng bawi. Yung payong ni Sanji, as long as hawak niya, hindi nila pwede i-poke basta-basta kasi pwedeng tanggalin yung stun. And then you also have the taunt mula dito kay JP. Ang laking bagay na nag-level 2 dito yung Gatot Kacha and naka-freeze pa yung wave laban kay Yue. And I think it was Demon Kite na nakakuha ng gold crab na yon. And this is one of the problems when you pick the Claude. Napakahirap talaga ng laning phase kung maaga kang madadalawan. Again, sa Harith, alam natin kung gaano ka-dominating ang early game ng isang Harith. So somehow para dito kay Oheb is to just stay in lane, na-realize na,
mahirap ako. Pero they have to be busy rin, as you mentioned nga, for the XP laners, lalo na magre-respond in a few seconds yung turtle natin. But still, onto the Interesting. matchup of the Claude and Harit, ito talaga yung mahirap. Si Sanford, nakuha niya na kagad yung level 4. I think binigay nga ni Carl DZ yung crop XP. Kakasabi pa lang natin, Sanford onto the front. Ganda yung connection nila dito. Tagging with JP. The right is activated, but Edward will still get the first blood. Sunod sa mata nila dito si Sanford, ensuring the double kill sa may bandang taas sa may masariling laban si Oheb. Snowball agad para dito kay Edward and a 2-0 lapu-lapu. Kadalasan ay it's either early war axe na to, baka naman Fury Hammer pa niya ng slide. Yeah, ito yung maganda sa talaga, Filipino playstyle. Pag alam mong medyo lugi ka na sa turtle, gamitin mo yung nature ng heroes mo. And the thing that the YSS and the Lapu-Lapu excels at is fighting. And nung umalis na yung ibang members dito ng Tlph na iwan si Sanford, unfortunately, so nandoon yung punish ng Aurora. Hinabol nila yung Phobius. And Edward securing 2 kills. Basically, na-equalize yung nangyaring lead for the side of Tlph. At ang ganda din ng pagprotekta dito ng Aurora Gaming sa kanilang mga river. Medyo hirap pumunta sa XP lane ang Tlph ngayon. In fact, hindi na nga atang kayang pumunta. When you're looking at Lapu-Lapu na patungo na sa kanyang War Axe, no, medyo mas okay na lang na ilagay siguro yung resource kay Oheb. Yeah. Baga, lagay mo na lang yung malaking win condition mo. Kasi si Phobius pa rin naman yan. Pagdating yung mid-game, wag lang sobrang behind. Kasi ang dilemma mo lang naman dito is saluhin yung mga magic damage ng Kimi, ng Harit. For sure, medyo ilang din si Demon Kite versus Sanford. So, baka bumili lang siya ng mga Dreadnought, tapos reka siyang Radiant Armor. Pero ang pinakamalaking problema niya talaga is si Yue at si Demon Kite. Kumbaga, the goal is not just to survive, but keep your head, diba, above the water. Hindi sila masyado malunod sa lead na establish kanina ng Rora. And so far, for Opovius naman, oras lang din na timing ang kailangan naman ni Sanford. Again, as you guys said, as long as hindi masyadong mabehind tong Phobius na to, available pa rin naman mga flicker dark waves na pwedeng ilabas si Sanford mamaya lamang as the second turtle is about to spawn. 10 segundo bago itong lumabas. At medyo lugi ang side ng Tlph around this area dahil tulak din ang lane dito ni Doming Kite. Yeah, and mauunang makaalis si Edward sa lane niya. So effectively, outnumbered dito ang Tlph. Sumunod kagad si Sanford. He knows na naglalakad na yung Lapu-Lapu papunta ng turtle. Maaaring pumabor to for Aurora. Even Doming Kite is on the vicinity. Alam din ni Carl TZ to. But still, kinuhold lang Vision? dito ni Light. There's the vision here for Demon Kite. Makikita si JP. But still, naglalaro lang dito sa turtle ang Tlph din. Pero coming in with the dark wave. Sinasabi natin timing. Kaso nga lang yung timing hindi yata papabor para dito sa Tlph. Rora JP! gets a very good setup. And even JP from the back jumping in. Edward on the front. Sobrang unat, sobrang sakit. Kaso si JP magpupuntungan ng pansin. Why? Oh my goodness! Kaso si Or makakapasok. Doon yung window. Blazing doon pero hindi sapat. Still for Aurora, buhay pa rin ang 5. Alam mo kung may item lang si Sanji doon, that could have been game-breaking. Pero early game pa lamang at itutuloy ng Aurora ang turtle. Okay, ngayon hindi nila bibitawan. Still, turtles lay down. 2 turtles para sa Tlph. Grabe! Yung comeback nga talaga ay mas malaki sa setback. Wala yung turtle setup sa side ng Tlph, but Sanji making that play. It made the turtle steal possible kasi ilang umabante yung Aurora even though they've gotten the kill onto JP. Ang laki din kasi ng space na nabuy time dito ng Tlph kaya hindi makabante kagad yung Aurora and then umabot sa retrihan dahil nga hindi sila nakapostura na para makover nila yung turtle area. Nakapasok pa si Carl TZ with a Phantom Execution. At ngayon papasok din si JP. Line na being covered and corner dito nila Sanford. Glorious Pathway exit muna para sa Aurora. At least wala pa namang big objective, no? Saktong Glorious Pathway lang para makatakas. Hindi rin ginamit yung Revitalize. But Carl TZ right now medyo nagiinit. After that Retribution steal, napakasakit na rin ang kanyang Thorn Throws in big rotation mula dito sa Team Liquid. Trying to look out for that mid lane turret pero mukhang babalik lamang sa kanilang lanes. Let's talk about the win conditions here. Sino ba talaga ang nakakalamang pagpasok ng late game? I would say lamang pa rin naman yung Tlph pagdating ng late game pero they have to go over the mid game power spike of Aurora kasi ang strength itong lineup na to is team fighting. They have the vision, they have the damage, they have the Zaman Force, they have the kiting from Edward.
Pero medyo limited kasi yung window na kailangan trabahuhin dito ng Aurora. But for TLPH, as long as tumataba at nagkakapera, maraming pera si Oheb. Pero kapag nagkaroon na ng additional items dito yung Claude, he is gonna be a big problem in the late game kasi kaya nila burst ng heroes from TLPH. At may access pa doon sa bandang backline. And to be honest, no, nakita na rin naman natin yung high loss nila last week. Nakakahanap naman ng target sa backline. But when we talk about the Claude, isa to sa mga pinakamahirap hulihin kapag umabot na sa late game. Kumaga, kahit may damage dito yung Aurora, they need the hold. Kailangan maabot ni Light yung Claude. Maybe punish the lack of BMI with the Glorious Pathway. Pero parang ang hirap kasing win condition nun sa totoo lang kapag yun lang yung clear win con mo sa late game na magkamali yung Claude. Tama naman din. Pero even Oheb is having a hard time. Kaya nakikita natin even the rotation towards him. For Aurora, they're very well aware. Kaya ngayon tutuon din ang pansin onto the last turtle for this round. Papasok si Tlph. Half HP bar left for the turtle. Sa kabilang banda naman nandun yung Son. May ipit sila. Edward! JP with a shutdown. Live with a revitalize. Oh my God, Carl. Meron ng pathway. Pero sila magpa-pathway. As Hoeb goes in with a blazing duet. Tatalo si JP. Di matatama kay Demon Knight. Pero nagbubukod-bukod dito. Ang members sa Aurora makakasalubong ni JP si Duet. Oh my God. Napapatay pa nila. And look at the micro coming in from TLPH. Superior positioning mula sa TLPH. Coming kite. Whoop. JP, buhay pa ba? Nakapag-push pa. O, lilipat pa. Okay, tama na. Awat na muna. Men, sinayang ni Tlph yung summon force ni Harit. Akala na Doming Kite kaya niyang i-force out yung mga punctures dito mula kay Tlph. Even yung Phantom Execution, tinangke niya yung dalawang puncture. Yung dalawang Chrono Dash. Tapos nung medyo mababa na yung buhay ng Turtle, tsaka siya nag-Phantom Execution pa loob. So nawala yung summon force, yung team fight aspect sa ng Aurora. Wait lang, apat Carl, ito. Carl, Tumatagin no. sa kanyang mga atakas pa ba dito si Tlph. Tatalon si Edward. Kaya pa rin. Kalmalicious lang. Sabi niya, hindi niyo ako kaya patayin kahit magsama-sama pa kayong apat. Pare, apat yung nilabanan niya at tinakasan. Yun yung masama eh. Nilabanan niya yung apat, pare. Tapos tinakasan din niya. And TLPH right now, just yung 1K gold team. Kaya pa naman ata, pero 1v1. Carl versus Demon Kite. Wala munang pahingahan ngayon. Tigalmado na ulit ang ating Landton. Ito yung actually nakausap ko si Carl right after they won MSC. Ito yung favorite niyang timing, men. Yung window ng Lancelot nakapagbuo na yung brute force breastplate. Parang kaya niya daw makipaglaro kahit kanino. Kasi ang daya nga naman ng concept na parang bumababa yung mga crowd control ng kalaban. Imagine lalo pa if limited yung crowd control. Parang only dash basically si Tlph. At Andy nga rin yung dash nila. Salubong din sila JP. Doming kahit trying to run away. Naglatag na yung Guards Pathway. AOG out. Pero Sunford medyo may ipit sa sitwasyon. Doon pa rin naman yung mga Inferno Berserk with the Dark Wave. Pero Edward sa big kapitan. But now with the flicker. Mauhuli na dito si Oheb. Pero taking a closer look. There's the chase here kay Light. Pwede pa rin umabante. Tatamaan ng slide dito si Tlph. Pero sa kabilang banda, nakuha niya rin yung Little Wanderer. At kita natin ang galawan ni Demon Kite with the Infinix Handcam. Pero mukhang si Tlph nahabol pa rin dito. Makakatakas pa nga ba mukhang hindi. Doming Kite secures the kill. Si Doming Kite naman ngayon yung only dash. Edward as well. Very good punish mula sa stun. Nung lapu-lapu na naabot si Oheb. Di pa siya tapos. Kanya-kanyang highlight din ng macro plays mula sa Aurora. Perfect target selection, target prioritization, and kiting as well. Mula dito sa Aurora, kinakite nila si Sanford, kinakite nila si Tlph, and hindi nila hinahayaang mabigay yung proper setup for TLPH. And a very good transition din para dito sa Aurora. Capitalizing doon sa pag-deny, pag-knockout, mga jungle camps para kay Tlph. A great chase and dedication para kay Light. Pero ngayon, para sa TLPH, kailangan mo nilang dumepensa. Saktong depensa lang, triple siege wave din yan. Ayaw mong ibigay ang ganitong klaseng kalakasan sa Aurora Gaming. Hinuhold. At hinuhold pa nila para iisang clear lamang kay Oheb pag dumating. TLPH, they know what to do. Kahit losing ang kanilang gold lead ngayon. Umabot na tayo sa ganitong punto ng MLBB, men. May mga ganitong plays na hindi na pinafast clear para makapag-defend. Hintayin yung sabay-sabay bumaba para sabay-sabay nating i-clear yung wave. At sabay-sabay din na abante dito. Even the Lord, nahawak ng Aurora, kaya pa naman tunawin, pero kahit sila ay medyo
medyo tinutunaw din dito ng Aurora Gaming. Still, lilipat tayo sa may bandang gitna. Nag-aantay si Cartesi, hindi matatamaan ng mga pana, magagalit ng Demon Kite. Masakit na rin yung Torn Rose, but still, Rora will still retain their position sa front. Very important item pickup here para kay JP. Securing the blade armor. At least mas makakatagal na siya at medyo maiilang yung Kimi, pati na rin yung YSS. Yeah, kumbaga yung dalawang targets ng Tlph dito, yung primary targets na gusto nilang patayin ay medyo may ilang. Kasi yung Harith parang wala na eh. Harith siya eh. Wala na magagawa dyan eh. Yaman si Sanford na mag-dash-dash sa loob ng team fight. Basically, kailangan lang nilang i-kite yung Aurora dito, no? Interesting kasi nasa kabila yung Kite Brothers, pero kailangan Tlph yung mag-kite against Aurora. Okay, medyo tumatalon si Sanford. Nagamba, pero Oy. JP tumuloy sa kanilang balak. Even Carl, easy on to the front. Naghahanap na ng window. At makikita niya dito, Dominic at maglalatag ng alatin sa Sanford. Makakatakas pa, makakaba siya, makakasalubong niya na sila, JP. Nakasama niya! Napapatayin si Edward! Bali pa rin dito sila ni JP kasi maipit sa sitwasyon. Yue on the other hand. Those bullets, Dominic kiting out Sanford, Sanji, and Noeb ngayon. Ang pagtagtag team magtutulungan. Yue? Kaso matatagtag din ni Yue si Sanji. Si Noeb ay tatanggalin din. Teka lang. That's going to be a double kill. Carl Dizzy ang matitira. Pero Oh my hahanapin pa ba goodness. siya dito nila Yue? Ang tindi ni Yue, men. Yung 1v1 nila ni Sanford kanina napakatagal. Even though napakaganda ng setup from Tlph, nakadalawang fade away BMI si Oheb. The kite was there. Actually, ganda rin ang ginagawa ni Dominic Kite. Di niya basta-bastang nilabas yung Zaman Force kahit pa may action sa kanyang harapan kasi alam nila yung mga frontliners pa lang yung naglalabanan. Both sides, they knew and they understood na sila Sanford magsusuntukan lang, si Edward makikipagsuntukan lang. They waited for the proper time. Even though nakuha ng Tlph yung setup na hinahanap nila, the punish was there mula kay Yue and Dominic Kite with the aggressive flickers. At ang ganda din kasi ng ginawa ni Doming doon na inabangan niya yung phantom execution Yes. ni Carl TZ. Alam niya for a fact that the biggest threat sa buhay niya would be the GOAT, Carl TZ. Kaya naman inabangan niya, giniliran niya yung walls around that jungle area. Pero ngayon, Lord, sisimulan na ng Aurora Gaming. Hawak nila ito pero mukhang sasayawin pa nila. Tlph, nandyan na rin sa may bandang Gedli. Wala pa namang inhibitor na bumabagsak. So, medyo pantay ang ating lanes. One thing na na kailangan din natin i-comment dito yung pwesto lagi ni Light. Lagi siya naka-ready sa protection against the Lancelot. Every time na makikita nila yung magda-dash, si Carl TZ naka-ready yung sundot nung Hylos, naka-ready yung Revitalize, and nandun din yung punish kapag palabas na yung Lancelot, lumalabas yung Glorious Pathway. And let's see kung may magagawa bang paraan dito ang Tlph. Because right now, I feel like nandito pa rin tayo sa punto na binanggit mo kanina, Midnight, yung mid-game power spike ng Aurora Gaming. Napakasakit nila ngayon. Kaya nilang mag-sustain. Kaya naman papadala ata ng Tlph si Oheb muna doon sa taas. Yeah, medyo may medyo nakakailan din for Aurora. Hindi mo pwede basta-basta i-rush to eh. Kasi mag-uubos ka ng resource mo, mauubos yung HP ni Dominic Kite tsaka ni Demon Kite, tapos maggagamit ka ng skill. Kapag nakita ka ni Sanford, parang kagad eh, punish kagad. Kakasabi lang natin, nakikita nga dito ni Sanford si Edward. Andun yung Brave Spider, pero Bravest nga ba para makatakas? Lumipat ang atensyon dito kay Sanji and Carl TZ. Kabilang banda naman, maipit sa eskinita na yun! JP! Wow! Pa rin naman doon si JP. Multiple resources of exhaust. Pero Sanford doon sa pinakaharapan, hindi kakayanin ng kanyang mga pesa. Pero Oheb, going in the blazing duet, papagsak pa rin sa kumain nila. Dominic Kite, Carl TZ is doing it! No dash! Kaso nga na, wala na siyang dash! Dominic Kite with a triple kill! And Sanji na naman natitira dito, mapapablikar, pero wala pa rin dito. Dominic Kite with a maniac! At ngayon ang chance ng Aurora para tapusin to. 15 seconds para kay Sanford. May minions na lalabas pero mamadali na ng Aurora. Ay ilawan na nila ang pathway patungo sa pagkuha ng panalo sa game number 1. Aurora Gaming securing their first win of MPL Philippines Season 16 in terms of games. Sa TLPH pa nga ginawa. Perfect target selection mula sa Aurora. It was a fight na papunta na sa teritoryo ng Tlph. Wala na yung mga ultimates, na-burn na yung mga resources on the side of Aurora. But every hero na pumasok mula dito sa Tlph, nandoon yung quick punish. Nandoon yung mabilis na pag-turn around. Every time na papasok si JP, every time papasok si Oheb, nagpapalit ng target. Yung Aurora, para bang sinisigaw nila, ito muna. And nakita natin si Oheb kanina, ang lupit sana ng Blazing Duet. Kaso nabura siya kagad. Yeah. Yung one hit talaga ng Harith kapag mid-game, kailangan bantayan. And I feel like that's sheer timing sa nanggaling kay Dominic Kite, no? Kung
Chrono Dash lang naman. I feel like hindi ka naman mawa-one-tap ng Chrono Dash. Pero nagitnaan ata ng Synchro Vision. That's a different story all in all. Ilang beses na tayo nakakita in MLBB Esports history ng mga matatabang harit na nangko-combo ng ganun. And they know who to target. Nakita nga natin yung smart targeting, yung liko bigla ni Edward. Sige, ang ulit mo, Sanford, dito muna kay Sanji. Nadamay din dun sa jump ni Edward si Tlph. All in all, na-accomplish nila or na-maximize yung early to mid-game na maximum potential para sa Aurora. Just to emphasize yung ginawang switch ni Edward, Kagura kasi yun. Pag umabante pa siya, mapupuntahan yung likod. Para hindi maano yung payong, pinasok niya yung Kagura. Pero ako personally, sorry sa pagda-doubt. Ang MVP natin ay walang iba kundi yung Harit ni Tomeng. Kahit pinakita niya yung power spike ng Harit pagdating sa mid to late game. Yung pinag-uusapan natin kanina, stronger team fights. Even though na-burn na yung Zaman Force, yun lang naman yung hinihintay ng Liquid. Gamitin niyo yung mga skills nyo, gamitin niyo lahat ng ults nyo. Pag wala na yan, kaya na namin lumaban. Pero one thing that Aurora held on to was the timing. That's number one. Yung pag-hold ni Tomeng ng kanyang mga Zaman Force. Two was the target selection. Yung mga first few minutes ng game, medyo awkward. Na-force yung Zaman Force ni Tomeng kahit first card easy. Pero yung mga succeeding fights, there was a team fight na naipanalo ng Aurora. Hino-hold ni Tomeng kahit yung kanyang ultimate. Alam nila yung proper timing, alam nila yung proper opening na meron sila kapag nagsimula yung laban. Basically, si Edward talaga, siya mismo yung sacrificial lamb dito. And alam nila kapag nawala na yung mga skills din ng Tlph, yung dash ng Lance, yung BMI ng Claude, pag natiis natin lahat ng yan, enough yung ating burst damage. Kahit nung early yun pa lang, di ba, kaya niyang bulihin talaga si All sa laning. And this is what we're talking about na para bang naging greedy yung setup dito para sa Tlph. There are multiple heroes that you need to give the number 2. Meanwhile, for Aurora, technically speaking, for Tomeng, naturally, napupunta sa kanya yung mga numbers na kailangan niya as the gold laner. Yeah. Also, gusto ko comment si Light. Ganda rin talaga nung nung switch up. Yan ang parang magandang example kapag titingin ka ng fundamental roamer. Yung alam kung kailan dedepensa at alam kung kailan magiging aggressive. Kasi kapag wala na yung threat versus Yue and kay Tomeng Kite, nakikita mo yung kabayo, umaabante na eh. Kumbaga yung Tlph, nagugulat sila eh. Kabayo natin to Usually kami gumagamit ito eh. Bakit kami yung hinahabol? Sila yung na-stampede doon, di ba? And parang tama ba, 0-0-15 yung naging ending KDA for Light, which means na all in all talaga yung siya yung nagsilbing ilaw, pathway para sa success dito ng Aurora. And puns aside, yung pinakita dito ng Aurora Gaming with Yue as well na review natin sa highlights actually, na hindi lang pala damage ng Harith yung nag-burst doon kay Oheb. It was a timely snare as well na nanggaling dito kay Yue bago natamaan ng Chrono Dash. So it was a team effort na talagang yung winning team fight na yon ay sama-sama jutsu na talaga ng Aurora Gaming. Actually, sa bottom side pa lang yung outplay ni Yue. Pagka-flicker niya, may nakalabas na kagad na stun eh. Hindi in-expect ni Oheb kasi naglalakad pa siya noon. Tapos pabalik pa siya. Kaso, pagka-flicker nung Kimi, may lumabas na stun kagad kaya nahuli pa si Oheb at that time. It was a very good game mula sa Aurora. Not just yung micro but also the macro approach. Kung sino yung tina-target nila sa team fight. This is a good example of good team fighting skills for a team. Alam nila kung kailan mag-switch, especially with Light and Edward. Kita natin yung switch up ng target ni Edward kanina. May sense eh. Hindi yan yung parang, ito na lang, since di ko abot yung Pobis. Kasi pwede niya talagang habulin yun sa totoo lang. Kaso, mapapayungan yung Tlph tapos mako-combo na naman sila. So hindi na nangyari yon. And kita natin after nung team fight na yun, si Sanji parang palakad-lakad, kaliwa kanan kasi naghahanap siya ng opportunity. Kaso nakaharang sa kanya si Light at si Edward. Imagine mo, binigyan ka ng choice bilang XP laner. Patayin yung katapat mong XP lane o pigilan yung papatay sa kakampi mo in a split second midnight. Katulad na lamang ng sinabi mo, pinili ni Edward protektahan ang kanyang mga kakampi. And hindi na natin siya nakikita dito sa ating Big Four. Makikita naman natin ang BPI rich guy natin na si Demon Kite on this YSS. Patuloy ang red side YSS 6 games 100% win rate. Sino kaya babasag yan? Wala rin kasing alam mo sa totoo, wala rin kasing Kalea. So, I mean, open yung, I think deep in yung Kalea. But yeah, Demon Kite was just able to play around the high lows. Talagang protektado siya. Kaya ang yaman din, siya naging BP rich guy.